Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Kung bago pa ka sa akin channel guys, don't forget to subscribe me. Tsaka huwag kang mag-skip ng aking ads mga bayot. Hello mga bayot, Luzon, Visayas and Mindanao around the world, mga OFW, mga Bisaya diha. Mamamuha, pakpakpak, chami-chami. Nanilabay ni aeroplano. Karon maniud tutan ninyo mga bayot, ako'y pagkaon dire kanon, napog ko'y chapsoy, chapsoy ba ni siya? Chapsoy mo na akong sudan karon. Nagpapalit pa akong sudan sa isa. Hello! Hi sa akong mga viewers, mga supporters, kumusta kayo dyan? Hello, hello, hello! Nako'y shout out ang mga viewers nila. I-shout out na ko ang mga viewers na ko kung gilista kay daghan kaayo sila mga nagmamahal sa ako. I-shout out na ko si Chaan Kids Japan, si Jom Denver, si Twy Pham, si Kwan Bandis Light, si Digimaki Helmut from Bremen, Germany, of course. Digimaki, hello. Maria Elizabeth Samontisa Squad, tsaka si Kuan Rona Padua. Wala naman daw mo lang ka. Wala sa Kuan. Sila teaching nila. Ate Rose TV, Mother Shingo, Boknoy TV, si ENL Food Vlog, si Rose Green Lopez, si GM's TV, si DJ Ate GB TV Vlogs, Lovely Obregon, si Annalyn Lantayuna, si Lola Eli and Family Vlog, si Susie Gibara, si Virgin Rita Robles, si Violeta Badao, Chaka Girl, Maya Mia, Tashi Babes, Jeremy Ortigas, tsaka si Mamshi Mimi Vlog, si Sopronia Atiesa 77656 Vlog, Jennifer's Kitchen, si Kuan, na ako'y bagong na from Italy, nakalimot ko, saka na lang to siya. Hello mga supporters, salamat sa iyong tanan. Huwag kayo mag-skip ng aking ads. Karon mga unta, mag-ampo sa ta. Understand the Holy Spirit, amen. Let's eat mga bayut. Nara kong sudan. Chop choy. The Philippine vegetables. Sarap ni. Vitamins kayo ni. Kay chop suey. Oh, chop choy. Lagi ko chop suey. Ano wing? Malo na. Gata. Dali na ko ta. Pangpasok na ra. Thank you. Kinuha mo na yung ano? Yan, chapsuy. Na ako'y balon-balunan na manok palit kay may sudan. Balon-balonan. Ayan. Mga unta ninyo. Chapsuy o balon-balonan, no? Ala, na chapsuy, balon-balonan, yun no, manok nga balon-balonan. Mga unat ta, di ko magkinamot kay tsara na lang. Unang subo sa inyo lahat, Jimaki. Kanya kong kanuon, sobraan ni sa iring iro. Tapsoy, loto ni Barbie. Kompran.
Gani guys, sige hangin-hangin sa init ang panahon. Habagat man daw na sa abag yung palakod. Dami kayong tapsil day. Vegetables kayo. Ano, vitamins. Mm. Mm. Kuan, pichay, ano, repolyo. Hoy. Drink tayo. Parang sarap ito. Ayun no. Kami kayo. Hindi ba grasya? Chop suey. Ang sarap. Lalo kung may broccoli siya, ang sarap sa mais mais. Pag para magunit ang balay ng luto. Lutong bahay lang.
Thank you, Lord, for blessings foods. Ayan guys, suman akong kaon. Nami kayong chapsay, mga bayot, kay gulay, lami sa lawas. Mga gusto kong maayo ng supli, o may tubig. Suman akong kaon mga bayot, ang katunga ang kanon sa akong mga iro-iro. Nato ko yun, tilang gulay gamay. Kahit lang, ako lang siyempre lang, ano niya na lang. Para sa akong iro, iring. Ano mo akong mga iring, gahuwata o. No, iring o, luoy. Taamos ko mga iring. Ang pangalan ng isa kong iring si Chahap. Tapos si Chan, si Goldie, tapos sabi si Maymay. Oh, yan si Maymay. Di ba mga gwapa? Liwat na ako. Hello mga Bisaya. Thank you so much mga FW. Maraming salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlogs. Abangan nyo pa aking mga next vlog. Thank you so much. I love you all. Ingat kayo lagi. God bless. Mwah. Bye.